Check. Hey. Okay, so isang pinagpalang gabi, maulang gabi sa ating lahat. Okay, so sa gabi pong ito ay muli ay tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos. So bago tayo mag-umpisa, may i-allow natin ang Holy Spirit na kumilos sa ating kalagitnaan. Manalangin tayo. Maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat ng bilanang ng langit at lupa. Panginoon, sa gabi pong ito, O Diyos, patuloy po kaming lumalapit sa inyo. Patuloy po kami, Panginoon, na nag-expect, Panginoon, na kayo'y kikilos sa aming kalagitnaan sa gabi pong ito. Sapagkat sinabi niyo, Panginoon, sa iyong salita, na nasan man ang dalawa o tatlo na nagkatipon sa iyong pangalan, kayo po ay nandoon sa kanilang kalagitnaan. Kaya Lord, sa gabi po ito, Panginoon, alam po namin na nasa kalagitnaan po namin kayo at alam po namin na kayo kikilos at gagawa ng himala, Panginoon. Kaya Lord, marami pong salamat at lalo na ako, Panginoon, na gagamitin niyo magbigay ng mensahe ngayong gabi. Dalayan ko, Diyos, na pangunahan niyo po ako at langisan ng aking bibig para masabi ko po ang iyong nais sa gabi po ito, Panginoon, at hindi po ang aking nais, O God. Kaya Lord, maraming salamat sa karunong at kaalaman sa gabing ito, O Diyos. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, so sa gabi pong ito ay pag-aaralan po natin yung sa 1 Corinthians chapter 1, verse 27 to 28. Okay, so napakaliwanag po doon sa gagamitin mo yung pet. Okay, doon sa 1 Corinthians. King James na Tagalog yung Bible ko malalim. 1 Corinthians chapter 1, verse 27 hanggang 28. Okay, so sabi niya, nawawala-wala. O, dito na lang sa kuwan ko. Sabi niya dito sa verse 27 ng 1 Corinthians chapter 1, Tagalog na lang. Sabi niya rito, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan sa sanlibutan upang hiyain niya ang mga marurunong. At pinili ng Diyos ang mga bagay, nag-jump. Pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina sa sanlibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas. Verse 28, sabi rito, at ang mga bagay na bababa ng sanlibutan at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos, oo, ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahalaga. So dito po ay ito po yung unang sulat ni Apostol Pablo na ang tinutukoy po dito ay ang Diyos po ay hindi niya tinitignan yung katalinuhan mo. Hindi tinitignan ng Diyos kung mayroon kang natapos. Bagkus ang Diyos ay willing siya na tawagin ka kung pagagamit ka. Okay, ang sabi niya doon, yung pinili ng Diyos ang mga walang halaga para pahiyain ang mga matatalino. So, ibig sabihin, pinamagatan ko itong expecting a miracle. Why? Kaya kung ikaw ay nasa church, kung ikaw ay gitarista, ano man ang ministry na hinahawakan mo, that is a miracle. Blessing yan ni Lord. Okay? Yung mga iba kasi, ang akala nila na miracle sa buhay nila, yung himalang malaki, hindi ho yun. Kundi anuman yung araw-araw na dumadaan sa ating buhay na walang nangyayari, that is a miracle. Kaya ang akala lang natin kasi na miracle yung may himalang nangyari, that is a miracle. Hindi ho. Araw-araw yan na mayroong nangyayari sa atin
Kaya minsan kasi ang akala natin, minsan mayroon tayong mga panalangin minsan na hindi sinasagot pa ng Diyos. Tama ho ba? No, minsan nagtatanong tayo, Lord, napapakinggan mo ba yung prayer namin? Lord, parang ang layo-layo mo na sa amin. Lord, nandyan ka ba? Yan yung mga katanungan natin minsan. Alam nyo ba na basta tinanggap mo si Lord sa buhay mo, andyan na kasama mo. Ano sabi ng Panginoon? I will never leave you nor forsake you. Doon sa Matthew chapter 20, anong sabi niya? Ako'y kasama ninyo hanggang katapusan ng mundo. Kaya minsan, parang pag hindi natin na-feel yung nararamdaman ng Panginoon, parang akala natin ang layo-layo ng Diyos. Tapos minsan nagtatanong tayo, Lord, yung panalangin ko, Lord, ang tagal-tagal na wala pa. Alam mo, there is a perfect time yan. Okay? Kaya kung ating titignan dito, sinabi kong expecting a miracle kasi lahat ng nangyayari sa buhay natin, okay, miracle yan. At kung willing ka lang na sumunod sa Panginoon at paggamit sa Panginoon, doon mo makikita yung big miracle na gagawin ng Diyos. Bakit? Okay. Tignan natin ang example. Si David, kilala niyo siguro si David. Okay? Si David, sabi niya doon, hindi masyadong kalakihan, sabi niya may kaliitan. Doon sa 1 Samuel chapter 17, ang sabi niya doon, natalo niya si Goliath. Anong ginawa niya? Anong ginamit niya? Yung slingshot or tirador, nasa kanya na. So miracle yun, imagine mo. Maliit lang si David, pero natalo niya si Goliath. Bakit? Kasama niya ang Diyos. Kaya kung ikaw ay naniniwalang kasama mo ang Diyos, mag-expect ka ng mga miracle. Araw-araw may nangyayari. Okay? Araw-araw yan. Okay? Kung ating titignan yung babaeng balo, okay? Yung babaeng balo, namatay yung asawa niya, nagkautang-utang sila, ang daming utang. Anong nangyari? Lumapit sa isang propeta, anong gagawin ko? Sabi niya, nagkautang kami, yung anak ko, wala akong pambayad, alangan tong anak ko. O, sabi ng propeta, anong mayroon sa iyo? Kakaunting langis. Sabi niyang ganun. Kakaunting langis. Okay? Ang gawin ninyo, sama mo yung anak mo, mangulikta kayo ng mga bottle na empty. Ipunin nyo sa bahay nyo. Hanggat mayroon, mag-ipon kayo. And then, isarado nyo yung pinto, and after that, salinan mo yung mga bottle na empty. So ito na nangyari. Nag-ipon sila na nag-ipon. Lahat ng kapitbahay, lahat, nagulikta sila ng mga bote. Okay? And after that, nung nakakulikta na sila, ang nangyari na ay naglagay na sila, sinarado na, and then naglagay na sila. Anong sabi ng nanay? Sige, abutan mo ako, abutan mo ako. Hanggang sabi ng anak, Nay, wala na. Nung wala na, tumigil na rin yung langis. Anong ibig sabihin? Hanggat kaya ng pananampalataya mo, i-honor ng Diyos. Okay? Imagine nyo, hindi nagtanong yung babaeng balo na sabi niya, kakaunti, isang buting langis, tapos lalagyan ko ng napakaraming buting empty. Imposible. That is a miracle. Tama? Hindi nag-complain yung babae. Sumunod lang. O, ito na. Pangatlo, example, si Peter, mangingisda. Anong sinabi niya ng Panginoon? Sabi nung nakasalubong niya ang Panginoon, nag-uusap siya, magdamag kaming naglambat, wala kaming nahuli. Ano sabi ni Jesus? Ihagis mong lambat mo. Kung ating pag-aaralan yun, ikaw puyat, magdamag, naglambat, pagod na pagod, ini-expect mo na mayroon kang ipapakain sa anak mo kasi yun ang hanap buhay mo. And then after that, pagdating mo sa pangpang, andun si Jesus, at ang sabi ni Jesus, ihagis mo ang lambat. Sabi ni Peter, magdamag ho kaming naglambat. Wala kaming nahuli kahit isa. Pero, bagamat sinabi nyo, susundin ko. Ano sabi? Inihagis niya yung lambat. Pagkahagis ng lambat, after that, nung kinukuha, ano nangyari? Halos mapunit ang net ni Peter at napuno yung bangka. That is a miracle. So, ibig sabihin sa buhay natin, kung willing lang tayong sumunod sa pinagagawa ng Panginoon, every day is a miracle.
Yung paglalakbay mo lang, araw-araw, pagbebiyahe mo araw-araw, walang nangyayaring disgrasya, that is a miracle. Okay? Kasi ang akala lang natin, pag nakabili ka ng sasakyan, oh, miracle ito, blessing ito. Ang akala natin yung mga ganun lang na bagay. Hindi ho yun. Okay? So, araw-araw ay mayroong miracle na nangyayari sa ating buhay na hindi natin nakikita minsan. Okay? So, kailangan nating magpasalamat. Lalong-lalo na. Halimbawa, ano man ang ginagawa mo araw-araw? Nagluluto ka. Basta ano man ginagawa mo. Gawin mo yan for the glory of God. Okay? Ano sabi na doon sa 1 Corinthians chapter 10, verse 31? 1 Corinthians chapter 10, verse 31. Okay. Sabi niya dyan sa verse 31, kaya kung kayo ay magsisikain man o magsiinom man o anuman ang iyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa kalwalhatian ng Diyos. Ibig sabihin, anong ginagawa mo, nagtatrabaho ka, anuman yan, gagawin natin yan para sa kalwalhatian ng Diyos. Upang ang Diyos ay matuwa sa atin o nalulugod ang Diyos. Kasi alam niyo minsan sa totoo lang, katulad ko, ako kanina ay nagluto ako ng sandamakmak na chapsuy. Isang kon kasi 250. Ang hirap maghalo. Kung pwede pala ang panghalo mo kasi sa sobrang laki. Okay? Sabi ko, Lord, salamat Lord, samahan mo ako Panginoon sa pagluluto ngayon. Alam niyo, minsan ganun ho ako. Kaya sabi nila, Pastor, hindi kayo napapagod? Hindi, nag-i-enjoy ako. Kahit maghapon akong magluto. Bakit? Kasama ko ang Diyos. Kung susuluin mo, mapapagod ka. Pero kung ginagawa mo, dahil sa lumikha sa'yo, hindi ka mapapagod. Okay? Anong oras na kami natulog ka kami? Magto-12 na. And then maaga kaming nagising para magluto. Okay? Pero nag-i-enjoy kami. Why? Kasama na. Kaya sabi niya, ano man ang gagawin mo, iinuman or kakain man, ano man, sabi niya, gawin mo para sa kalwalhatian ng Diyos. Kaso nga lang minsan, nagre-reklamo ho tayo. Okay? Yung mga iba, ang ulam lang nila ay tuyo at kamatis, nagre-reklamo, naiinggit sila doon sa masarap na pagkain ng mga iba, sa restaurant kumakain. Hindi mo ba alam na yung itlog, tuyo, kamatis na ulam mo, mayroong naghahangad, mayroong nag-expect na ganun kasi isang bisis na lang silang makakain sa isang araw. Ang ulam pa nila, asin. That is a miracle. Dapat pagpasalamatan natin yun. Okay? Kaya kung ating titignan dito, okay, kung kilala nyo si Elijah, okay, si Elijah minsan ay, kung ating titignan, si Elijah, ang akala niyang miracle ay yung mangungusap ang Diyos sa kanya ng malakas. Kaya nandun sa kuweba, okay? Sabi niya doon sa 1 King chapter 19, verse 13 to 14 doon, nakita niya doon, nung nandun sa kuweba, ina-expect niya na ang Diyos mangungusap sa kanya. Anong nangyari? Dumating ang napakalakas na hangin. Ina-expect niya na nandiyon ang Diyos na mangungusap sa kanya. Anong nangyari? Pagkatapos ng malakas na hangin, wala doon ang Diyos. At sumunod ay malakas na lindol. Ang akala niya ay mangungusap ang Diyos, pero wala doon sa lindol ang Diyos. Pangatlo, apoy. Pero wala doon sa apoy ang Diyos. So nag-i-expect na bigla na lang nasisigaw ang Lord na mangusap sa kanya. Pero alam niyo nangyari, pagkatapos ng lahat ng iyon, mayroon siyang narinig na bulong. Bumulong ang Diyos sa kanya. Huwag niyong ismulin ang bulong. Bakit? Ibig sabihin, pag ang Diyos ang bumulong sa iyo, ang Diyos ay napakalapit sa iyo. Why? Kung malayo ang Diyos, pwede ka ba niyang bulungan? Pasigaw, pag malayo. Di ba? Pwede ka bang magbulong sa kaibigan mo ng malayo? Saan ginagamit yung word na bulong? Magkatabi. Kaya ang akala ni Elijah malayo ang Diyos, kaya ini-expect niya na mangusap sa kanya ng malakas o sigaw. Pero pagkatapos ng lahat ng iyon, bumulong ang Diyos sa kanya. Ibig sabihin minsan, ang Diyos, maraming kaparaanan para tayo kausapin
bumubulong ang Diyos sa atin. Minsan yung kahinaan mo, yun ang gagamitin ng Diyos para ikaw ay lumago. Tama? Example, si Moses. Kung ating titignan si Moses, ay 40 years na nagtago siya kasi gustong patayin si Moses. Alam niyo ba na mga Israelites ay 430 years na alipin sila sa Ehipto. Pero nung tinawag ng Diyos si Moses, tinan nyo, si Moses walang kaproblema. Panatag ang buhay niya. Tinawag ng Diyos, nagkaroon ng maraming problema. Why? Siya ang mamamagitan sa mga Israelita para palayasin ang mga Israelites sa Ehipto. Kasi napapagod na rin sila. Nakita ng Diyos yung mga Israelita doon na napapagod. Ginamit si Moses. Sabi ni Moses, okay? Doon sa Exodus chapter 4 yun, 1-4. Ang sabi ni Moses, Panginoon, hindi sila maniniwala sa akin na kayo nag-uutos sa akin. Anong sasabihin ko? Verse 2, sabi niya doon, sumagot ang Diyos. Anong mayroon sa'yo? Tungkod. Okay? Ang tungkod na yan, sabi niya, ihagis mo. Nung inihagis niya, naging ahas. That's a miracle. Imagine nyo, yung nandun kay Moses na tungkod, yun ang nagdala ng malaking miracle sa buong Israelites. At yung tungkod na yun, yun yung ginamit niya para mahati ang dagat at makatawid sila. Okay? At hinahabol sila noon ni Faraon ng karwahe. Samantalang mga Israelita, nakapanyapak, naglalakad. Anong mabilis? Karwahe o nakapaa? Oh, di ba? Pero hindi nila nakita yung malaking miracle doon yung mga Israelites na pag sa araw mayroong pillar of clouds na talagang naglililim sa kanila. Pag sa gabi, haliging apoy para hindi makalapit ang mga mababangis na hayop pag sila'y tumitigil. Pero pag gumalaw, yung haliging apoy, kahit gabi tulog ka, gumising ka, sumunod ka. Okay? Pag sa araw, ganun din. So ano nangyari? Nakatawid sila doon sa dagat sa pamamagitan ng tungkod ni Moses. Okay? Kaya kung ating titignan, sa araw-araw nating pamumuhay, that is a miracle. Naalala ko noong kami ay, minsan kasi sa buhay natin, parang wala tayong kakuntintuhan. Bakit? Itong mga Israelitang ito, okay, na mag-jump na tayo doon sa Exodus 16 kasi nakakuha na sila, nakalayas na sila doon, nakatawid na sila. Ito na ay, nagkaroon na naman dito ng yung mga Israelites, sabi nila, dinala mo ba kami dito, Moses, sa disyerto para dito na mamatay? Buti pa doon kasi mayroong pagkain, mayroong tubig, dito ahaw-nahaw kami, ganyan-ganyan, puro reklamo. Pero hindi nila nakita yung miracle na habang maglalakad sila, okay, mayroong cloud na parang payong nila. Okay? And after that, nagreklamo sila, si Moses ay nagsabi kay Lord ng pagkain. Ano ang nangyari? Sabi niya, sige bukas, kakain kayo ng masarap. Okay? Mana at saka quick-quick. Pugo, okay, quick-quick. Okay. Okay. Sabi niya doon, kung ating titignan doon, umulan ng pugo, sabi niya, kumain ka hanggat gusto mo. So noon pa merong unlimit, hindi unli rice. Hindi inasal. So, tignan ninyo yung provision ng Lord. Okay? Sa buhay natin, araw-araw yan, yung provision ng Lord sa atin, hindi yan napuputol. Kaya i-consider mo na blessing lahat yung
dumadaan sa iyo. Naalala ko noon, Pastor Binjo, noong nag-aaral kami dito sina Pastor Binjo, okay? Isang sardinas, sasabawan namin ng andaming sabaw. Tapos lalagyan namin ng malunggay na dahon ng malunggay para lang makakain kami. Bakit? 33 estudyante kami dito. Ilang sardinas doon, Pastor Binjo? 2 sardinas. 2 sardinas. Sa 33 na estudyante kami nung nag-Bible school kami. Grabe yun. Pero blessing yun. Why? Dahil doon sa training namin yun. Kung titignan namin blessing, why? Nakatiis kami at nalampasan namin yung training na yun. Ang budget namin, 35 pesos per meal. 33 kami. Grabe yun. Di ba, Pastor Grace, no? Pero nga dahil sa training na yun, miracle, tapos yung mga iba, talagang karamihan pastor, ginamit ng Lord. Meron bang nag-quit sa atin, Pastor Grace? Wala, ano? Walang nag-quit. Lahat. So, nalampasan namin yon na training. It's a miracle. Okay? So, ito na. Kung ating titignan doon, i-provide ng Lord yung mga pagkain na iyon, hindi nila nakikita. So, ito na. 40 years na umuulan ng mana. Okay? Pag madaling araw, hamog pa yon. Pag sumikat na ang araw, ang nangyayari ay yung nalaglag doon ay tumitigas parang Coco Crunch. Okay? Parang ano yun, yung pinipig ba yun? Yung malutong na. Yun ang pagkain nila. Araw-araw, kumain ka hanggat gusto mo. Pero ang sabi ni Moses, huwag kayong magtatago. Kunin nyo lang yung pagkain nyo sa araw na iyon. Sapagkat pag magtago kayo ng sobra, masisira. Alam niyo yung mga iba, ang ginawa nila, kumuha sila ng sobra, nagtago sila. Minsan ganyan yung ugali ng mga Pilipino, yung agum, yung hindi kontento kung anong mayroon. Bakit sinabi ni Moses yun na kumuha kayo ng pagkain nyo lang sa araw na ito? Bakit? Kayang i-provide ng Lord everyday yung needs mo. Hindi nagkukulang ang Diyos. Ang utak mo lang ang nagkukulang. Katulad ng mga Israelites na yun, anong nangyari? Kumuha sila ng marami para hindi ako maubusan. Anong nangyari? Panis at bumaho. Kasi bukas, iba na naman. Within 40 years na ganon, alam nyo, nung ganon na 40 years na yun ang pagkain nila, nagreklamo na naman sila. Wala na bang iba? Puro na lang mana ng mana? Alam nyo, parang ganyan sa atin. Yung nagpe-pray ka na, Lord, sabi mo, Lord, sana makapasa ako sa board exam, makapasa ako. Nung nakapasa ka sa board exam, it's a miracle, tuwang-tuwa ka. Sana makapasok ako ng trabaho, makapasok ako ng trabaho. Nung nakapasok ka ng trabaho, tuwang-tuwa ka dahil sa miracle. Pero nung nagtatrabaho ka na, nung tumatagal, ayaw mo nang magtrabaho, nakakapagod. Parang walang pinagkaiba sa mga Israelites. Miracle yan. Okay? Katulad ng mga iba, gusto sila magkaroon ng anak. Lord, bigyan mo kami anak. Nung nagkaroon ng anak, yung anak nila makulit. Pag makulit siya ugaw. Problema ka. Sino ninyo naging problema na? Yung blessing? Yung miracle? Tama ho ba? Ibig sabihin, bawat nangyayari sa atin araw-araw, lahat ng nalampasan mo, kung yung babalikan, miracle yan. Okay? Kaya, sana huwag tayong mag-complain. Imagine nyo yan. Yung tungkod ni Moses din, hinampas din niya yung bato. Ano nangyari? Lumabas ang tubig. Ibig sabihin, ang Diyos ayaw niya tayo na magutom. Ayaw tayo ng Diyos na mauhaw. Ang gusto ng Diyos, maging maayos ang buhay natin. Kaya i-consider mo, mag-expect ka ng miracle sa buhay mo araw-araw. Okay? Katulad ng babae na Samaritano, araw-araw yan na umiigib. Araw-araw na umiigib doon. Alam niyo, pumupunta doon pag tanghali, pag wala ng tao kasi Samaritana siya. Okay? Hindi pwede makihalubilo. Sa araw na iyon, araw-araw, na nag-iigib doon, isang araw, na-meet niya si Jesus doon sa balon.
Ano nangyari? Kung alam mo lang ang humihingi ng tubig sa iyo, ikaw ay bibigyan ng tubig na buhay. Sabi niya. Ano ibig sabihin doon? Kung araw-araw na ginagawa ng babae yun, paggising niya araw-araw, hindi niya ni-expect na mayroong miracle na mangyayari na mamimit niya ang magbibigay ng tunay na tubig. Na sino mang iinom sa tubig na yung ibibigay ni Jesus Christ ay kailanman hindi na mauuhaw bagkus, bubukal sa kanya. Okay? Ang tunay na buhay. Ibig sabihin, minsan hindi mo ini-expect na mayroong mangyayari. Yung babae yun, paggising niya, araw-araw niyang ginagawa, nag-iigib. E paano kung yung babae yun, sa araw na iyon, hindi nag-iigib? Walang miracle. Okay? Kaya kung nandito ka sa church, ano man ang ministry mo, miracle ho yan, blessing po yan. Okay? Huwag mong titignan yung mga iba, huwag mong i-compare yung kakayahan mo dun sa iba. Why? Binigyan tayo ng Lord ng mga iba-ibang talento. Iba-ibang katawagan. Kaya kung ano yung alam mo, tawag ng Diyos sa'yo, paggamit ka dyan, i-enjoy mo, matutuwa ang Diyos. Okay? Kung marunong kang mag-gitara, sige. Mag-gitara ka para sa Lord. Matutuwa si Lord. Huwag yung gitara ang alam mo, sana, singer ako na lang ang singer. E pag kumanta ka, basag ang mic. Okay? Sintonado, sino nakialam? Okay? Di ba? Minsan ganun. Well, maganda kung marami kang alam, pero maging faithful ka, maging tapat ka muna kung ano yung alam mong isa. Pag na-master mo na yon, after that, okay. Why? Si Lord binigyan tayo ng mga iba-iba. Hanggat kaya mo, ibibigay ng Lord. Pero dapat, mayroon kang isa na master. Kung ano yan, gamitin mo yan. Okay? Doon matutuwa ang Diyos sa buhay natin. At ma-experience natin ang miracle. Kaya nung nangyari, nung nag-complain sila na nag-complain, doon na sa Numbers, after how many years, doon sa Numbers chapter 21, okay, na ang Diyos ay nagalit na sa kanila at tutuklawin na sila ng ahas at mamamatay na sila at makamandag. Anong nangyari? Ang Lord pa rin nag-provide. Si Moses ang sabi na, anong gagawin natin ito? Okay, magtaas ka ng isang ahas dyan na bronze. Ang lahat ng tumingin dyan, sabi niya, ay hindi mamamatay. Imagine nyo, gumawa na naman, si Lord na naman ang gumawa ng solusyon. That is a miracle. Kung kinagat ka ng ahas, tignan mo doon, hindi ka na mamamatay. Yung kamandag, hindi na dadaloy sa'yo. Parang, tumingin tayo kay Kristo, yung kasalanan hindi na dadaloy sa atin. Why? Si Kristo binayaran niya yung kasalanan natin. That is a miracle. Okay? Kung ating titignan, grabe. Nung binabasa ko, pinag-aaralan ko ito yung kumakain sila araw-araw, yung pugo. Sabi niya doon, hanggang tuhod karami. Ibig sabihin, hindi ka na yuyuko. Pulutin mo na lang, abutin mo na lang. Hindi ko nga alam kung luto na yun or hindi. Kasi hindi sinabi doon. Imagine nyo yun, nakadami. O pero, mas masarap ngayon ang quick-quick natin, may sausawan. Doon, walang sausawan. Kasi nasa disyerto sila eh. Hindi ko alam kung nag-provide din ng sausawan, walang sausawan eh. Di ba sa atin may sili pa, di ba? May sauce pa, ang sarap. Imagine nyo. Tayo minsan ngayon, nakakakain na tayo ng mga masasarap. Minsan pa nagko-complain tayo. Minsan sabi na, Lord, kailan kayo mabububungan yung bahay ko? Mabuti ka nga, may bububungan ng bahay mo, yung mga iba walang bahay. Tama? Okay? So, ibig sabihin, ano man yung nangyayari dahan-dahan sa'yo, that is a miracle. Naalala ko noong kami nagba-Bible school, ang sabi ni Sister Kat noon sa amin, 10 years from now, ano na kaya ang buhay ninyo? Isulat nyo. Nagsulat ako noon. Ang sabi ko noon, magkakaroon ako ng sariling business. Don Pubs ako. Ang nangyari, Don Pubs Catering. Yun yung sinulat ko noon. So blessing lahat ang nangyari. Miracle yun. Why?
ino-honor ni Lord yung faith natin. According to your faith, it shall be done. Kung ano yung pananampalataya mo, yun ang sasagutin ni Lord hanggang saan. Kaya napakahalaga ho na yung pananampalataya rin natin ay pataasin natin. Okay? Katulad nung isang pastor doon sa Kapas Tarlac, nag-pray siya. Nasabi niya, kasi palaging yung Bible study niya, gabi, nag-pray siya. Yun yung faith niya eh. Sabi niya, Lord, kasi motor lang ang pag motor lang, dalawa lang ang kasama niya o tatlo. Di ba? Niangkas niya. Alam niyo pa sa Kapas Tarlac, karamihan tubuhan, maluluwang doon, yung mga Bible study niya, gabi. Sabi niya, Lord, bigyan niyo kami ng sasakyan ng kahit panggabi. Ano nangyari? Hindi nagtagal. Binigyan siya ng sasakyan. 4 wheels. Tuwang-tuwa. Pero talagang panggabi. Bakit? Hindi nakarehistrado. Pag-araw huhulihin. O, di ba? Yun yung faith niya. Sinabi niya kasi panggabi. O ano nangyari? Binigyan nga 4 wheels. Panggabi nga. Gabi bulang gabi. Walang pulis sa gabi. Walang mag-checkpoint. Pag sa araw, huli ka. Ino-honor ng Lord kung ano yung faith natin. Okay? Yung isa naman na pastor, may raffle ng Kawasaki na motor. Ini-expect niya na magkaroon ng motor para magamit niya pag visitation. Okay? And after that, sabi niya, Lord, sabi niya, bibili ako ng ticket. Bumili siya ng ticket. Okay? Pero nung pagkabili niya ng ticket, yung faith niya, in action niya. Every day, kumukuha ng balde, may tubig, may sabon, at saka may pampunas. Sabi niya, wow, ang ganda ng motor ko. Pinapaikot niya yung gulong, tapos pinupunas-punasan niya. Ang kintab na, ang kintab na. Araw-araw na ginawa. Ang sabi ng asawa ng pastor, wala na tong asawa ko. Buwang na talaga, nabubuwang na. Diba? Heto na. Araw ng raffle. In-expect na, babunot yung pangalan niya. Motor na, motor. Kasi mayroong electric fan, may washing machine, gano'n. Pagkabunot, hindi niya pangalan. So pag ikaw, dismayado ka na, ano? Pero siya, hindi na dismaya. Nagpasalamat pa rin kay Lord. Alam niya, nabibigyan siya ng motor. Kasi yun yung faith niya. Heto na, tinawag yung nanalo. At yung nanalo, kompleto ang sasakyan niya. May 4 wheels at may pick up, kung ano-ano, pati motor kompleto. No, ibinigay sa kanya, sabi niya, hindi ko aangkinin ang motor na ito, bagkus ibibigay ko, sino dito ang nag-pre-pray ng motor? Nandun yung pastor. Ako po, sa'yo na itong motor para magamit mo sa ministry. Nagkaroon ng brand new na motor. Ibinigay sa kanya. Grabe, no? Yung prayer niya, tapos faith, nagsama. Alam niyo ho, ganyan ho. Kung marunong lang tayong sumunod sa pinagagawa ng Diyos at marunong tayong tumawag manalangin sa Diyos, walang imposible. Miracle will happen to you. Kasi hindi tinitignan ng Diyos yung degree mo kung anong natapos mo. Ang tinitignan ng Diyos, willing ka bang sumunod sa Kanya at willing ka bang pagamit sa Kanya. Yan si Lord. Kaya nung sabi niya, tinawag ng Diyos yung mga hindi matatalino para pahiyain ang mga matatalino. Tinawag ng Diyos yung mga kinikwentang walang halaga para mapahiya yung mga mapagmataas na tao. Tingnan niyo yung mga disipulo. Karamihan sa mga disipulo, hindi nakapag-aral. Pero nung sumunod sila, doon sa John chapter 4, nung mangaral ang mga disipulo, kaya nga doon nagalit ang mga eskriba doon, mga kasi Pariseo, kasi ang tatapang nilang mangaral. Ang sabi ng mga Pariseo, sino ang itong mga disipulong ito? Hindi nakapag-aral ang mga ito, pero pag nagsalita sila, parang may authority sila. Kaya si Stephen nga binato hanggang mamatay. Kasi pag nangaral sila, grabe, on fire sila. Tinawag sila ng Diyos. Hindi sinabing, doktor ka ba? O engineer ka ba? Okay? Attorney ka ba? Hindi.
Pero kung yan ang karir mo, tinawag ka ng Diyos, much better. Okay? Hindi pinipili ng Diyos yung may degree. Okay? Basta ang hinahanap ng Diyos, yung willing na paggamit. At pag willing kang paggamit sa Lord, doon mo may experience ang big miracle. Buhay nga lang ni David, nakakatuwa yung buhay ni David. Grabe, sabi ko. Bata siya, nag-aalaga siya, pinagkatiwala sa kanya yung mga tupa. Nakikipaglaban sa uso, nakikipaglaban sa kung ano-anong mga mababangis na hayop. Grabe, di ba? Kaya nung si David, okay, kakalabanin niya, si David, kung hindi nyo mawawan, si David ay tinatawag siya na killing machine. Bakit? Yung armor niya, yung breastplate niya, yung kanya, puro bakal na yun, yung shield niyang ganoon. Ang computation nila, umaabot sa 500 kilos lahat. Pati yung helmet niyang ganoon, yung espada niya, grabe ang bigat. Paano mo yon lalabanan kung ikaw ay katulad ni David? Pero mabuti na lang, dito sa may maskara niya, may butas dito sa noo, hindi natakpan nung sombrero niyang ganoon. Dito natamaan sa sentro. Jackpot ba yon? Hindi. Inalaw ni Lord. Kaya kung araw-araw na hindi pinabayaan ng Diyos yung mga Israelit sa pagkain, everyday rain. Tatanungin ko kayo. Halimbawa, paggising mo sa umaga, may pandesal doon sa bahay ninyo. Miracle yun o hindi? Ha? O hindi na kayo makasagot. Miracle o hindi? Miracle. Bakit? Unang-una, hindi kinain ng aso at walang nagnakaw. Miracle. Pangalawang araw, mayroon uli. Miracle o hindi? Miracle. Sa isang linggo, araw-araw isang linggo, mayroon pa din sa everyday. Hindi ka naman nag-o-order. Miracle o hindi? Miracle, di ba? Yung araw-araw na pag-provide ng Lord ng mana doon sa mga Israelites, miracle yun. Pero anong nangyari? Nagko-complain sila. Wala namang iba. Parang ganyan tayo. Makapahay blood so katuray. Okay. Katuray, nahahay blood ala. Nagko-complain tayo. Di ba? Miracle ho yun every day. Provide ni Lord. Kaya alam nyo, si Lord, hindi nauubusan ng awa sa atin. Hindi yan nauubusan. Okay? Ang palagi niyang iniisip ay tayo. Pero minsan, hindi natin iniisip ang Diyos. Sarili lang natin ang iniisip natin minsan. Diba? Kaya kung ating papansin dito, punta nga tayo dito sa last na, dito sa Lamentation chapter 3, verse 22. Tignan natin dyan. Lamentation chapter 3, verse 22. Ano sabi niya dyan? Sabi niya dyan, sa mga kaawaan nga ng Panginoon na hindi tayo nilipol, sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi mauubos. Grabe yung habag ng Diyos, no? Hindi nauubos. Nahabag ang Diyos palagi sa atin. Tayo palagi ang iniisip ng Diyos. Pero minsan, pag magkuman tayo, parang alam nyo si Lord inuutosan natin. Lalo na pag mayroon tayong prayer request. Di ba? Lord, puntahan mo si Lord ganito, dapat ma-born again. Parang akala natin, no, inuutosan natin si Lord, no? May mga prayer na ganun. Lord, magpadala kayo, Panginoon. Bakit kung ikaw na lang kayong pumunta doon para mangaral? Okay? Minsan, alam niyo sa totoo lang, minsan, lahat, karamihan ng prayer natin, tayo yung sagot. Sa totoo lang. Tayo yung sagot. Okay? Halimbawa,
church building. Okay? Magpapatayo na tayo ng church building. Okay? Mag-umpisa tayo na, halimbawa ganito na lang, may project tayo, speaker, 5,000. Okay? Dadaanin mo pa sa prayer. Lord, sana Panginoon magpadala kayo ng mag-donate ng speaker. Diba? Kung bakit dumukot ka na, kung 5,000 yun, nagbigay kayo ng 100, hindi na 5,000, 4,900 na, malapit na. Okay? Minsan kasi ganun tayo. Okay? Karamihan na prayer natin, tayo yung sagot, tayo yung solusyon. Okay? So dito makikita ho natin na kung gusto natin na magkaroon ng mga miracle sa buhay natin, willing ka lang na paggamit, willing kang sumunod sa pinagagawa ng Diyos, and then ma-experience mo ang miracle ng Diyos. Why? Yung habag ng Diyos hindi nauubos. Okay? Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Hindi tayo iiwan ng Diyos. Kasama natin. Katulad ngayong gabi, pag tayo nanalangin, papakinggan ng Diyos ang panalangin natin. Okay? Papakinggan ng Diyos. Kaya pag tayo nanalangin, the more na marami kang ipinapanalangin, the more na maraming sasagutin si Lord. Okay? Ngayon, kung wala kang pinagpipray, walang sasagutin si Lord, wala kang ini-expect na mangyari. Kung marami kang pinagpipray, maraming sasagutin si Lord. Okay? So, ngayong gabi, magpipray tayo. Okay? So, dito tayo magtatapos. Na kung ating titignan yun, mga example dito, yung mga miracle na nangyari sa buhay nila. Kung nangyari sa kanila, nasa kanila yung umpisa ng himala sa buhay nila. Si David, slingshot ng miracle. Di ba? Okay? Yung babae, nakabayad ang mga utang, anong mayroon sa kanya? Langis. Si Peter, okay, nakakakuha ng maraming isda. Anong nasa kanya? Lambat, urnit. Si Moses, bakon sila nakalaya. Anong mayroon sa kanya? Tungkod. Kay Moses, di ba? Ikaw ngayon, tanungin ko, anong mayroon sa iyo? Pwedeng gamitin niya ng Lord para makita mo yung malalaking himala na gagawin ng Diyos sa buhay mo. Amen? Nasa sayo na yan kung willing kang paggamit. Amen? Let's pray. Panginoon, maraming salamat o Diyos sa oras nito. Salamat sa message, Panginoon. Natunay nga po, Panginoon, na ipinakita niyo, Panginoon, yung mga naunang nangyari, Panginoon, na wala pong imposible, Panginoon. Kung willing lang po kaming sumunod at magpagamit, Panginoon, ay makita ho namin ang mga malalaking himala na gagawin po ninyo sa aming mga buhay, O God. Kaya Lord, maraming salamat sa gabing ito, O God. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so anong gagawin natin? Grupo na lang.